Sumainyo ang Panginoon. At sumayyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus na makita ito at sinabi sa kanila, Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin. Sapagkat sa mga katulad nila, nagahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo. Ang sinumang hindi tumatanggap sa pagahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya. At kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Isang magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon po ay Sabado ng ika pitong linggo sa karaniwang panahon at atin pong ginugunita ang araw ng pagpaparangal natin sa Mahal na Birhen ng solidad. Atin po munang balikan ang atin po mga narinig na mga salita mula kay Kristo at nawa ito ay tumimo sa ating mga puso't isipan. Nung lunes, sa pagdiriwang natin ng ng pagpaparangal sa mahal na birhen bilang ina ng sambayanan, narinig natin ang paghahabilin uh, ni Jesus kay Maria at sa kanyang mga alagad. Sinabi ni Jesus, Ginang, narito ang iyong anak. At sinabi sa alagad, Narito ang iyong ina. Ibig sabihin, nandun pa rin. Yung pagkalinga ni Jesus at pag-aalala niya sa pareho no sa kanyang ina na nagtitiwala siya na sa kanyang paghahabilin sa kanyang mga alagad dahil itong mga alagad na ito ay lutang pa ang isipan kailangan pa ng direksyon kailangan pa ng gabay at ang the best na mapagbibili niya ay ang kanyang ina pero si si Maria tumatanda din nangangailangan din ng katuwang kung kaya ipinagkatiwala din sa kanyang mga pinagtitiwala ang mga alagad, ang pangangalaga, ang kapakanan ng kanyang ina. At nung Martes, ang sabi naman sa atin, ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Ito po yung punto na ang mga alagad ay nagtatalo-talo kung sino sa kanila ang pinakamagaling, kung sino sa kanila ang pinaka number one. Kaya sinabi ni Jesus, kung sino ang nagnanais maging una, isipin muna ng mabuti, kaya ba niyang maglingkod sa lahat. Dahil ang isang leader, ang isang uh, nagmamagaling, dapat alam niya ang pinakagawain ng isang lingkod. Nung Miyerkules ang sabi naman sa atin ay ang hindi panig sa atin o ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Na mayroon pang mga tao na nakakagawa din ng ginagawa ng mga alagad. Sa pangalan ni Jesus, nakakapagpalayas din na masasamang espiritu. Nung Webes naman, ang sabi sa atin, nung paggunita natin kay, kay Jesus bilang walang hanggan at dakilang pari, ang kanyang pag-aalay ay bilang isang tanda ng bagong tipan. Kaya nga sabi niya, ito ang dugo ng tipan, ang dugo mabubuhos dahil sa marami. At kahapon, pinaalala muli sa atin, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Bakit gusto ng tao na magkaroon ng divorce? Dahil sa katigasan ng ulo ng mga tao. Pero sa umpisa pa lang, ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kaya bago po tayo magdesisyon no, ng kung ano paman na sinasabi nating para pareho tayong masaya, para pareho tayong maligaya, para mas pareho tayong may kapayapaan, maghiwalay na lang tayo. At hindi pa tayo makukontento doon sa maghiwalay. Kailangan natin pawalang bisa ang kasal. Pero ulitin ko po, no? Tingnan natin ang mabuti kasi baka hindi natin lubos ang naintindihan. Gaya ng nasabi ko kahapon, Sino ang nagsama sa inyong dalawa? Sino ang nagsama? Kung yung tao ang nagsama sa inyo, malayang malaya kayong mag pawalambisa ng inyong kasal. Ibig sabihin, kung kasal kayo sa sibil, isang hukom, isang mayor ang nagkasal sa inyo, tao lang yan. Pero kung kayo ay nagpakasal sa simbahan, hindi pare ang nagkasal sa inyo, kundi ang Diyos. Kaya ang Diyos ang nagsama sa inyo. Maari kayong makaranas ng pagsubok, maari kayong tuksohin, maaring isa sa inyo o pareho kayo ay matukso, pero doon masusukan kung hanggang saan yung inyong katapatan sa isa't isa. Yung inyong pangako na mamahalin ninyo, di ba? Kung babalikan niyo po no, kapag napapakasan, ikaw lang ang aking iibigin sa hirap at ginhawa, sa saya at dusa, sa kahirapan at karangyaan. Pangako. Nangako yan eh. Pareho kayo nangako. Kung mayroong isang sumira sa pangako, yung isa mananatili dapat sa pangako o parehong mutual understanding okay na tayo, maghiwalay na tayo. At ulitin din natin, no? maghiwalay man kayo, hindi kayo dapat mag-asawa muli. Kasi pangangalunya yun. Ganun ang paliwanag ni Jesus. Diba? Ang humiwalay sa kanyang asawa at may pumatol sa kanya, nangangalunya. Naintindihan po ba yun? Yeah. Kaya bago kayong mag-decision ulit, Isipin ninyo ang inyong mga anak, ang mga bata. Kaya sabi ni Yesus, Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin. Huwag ninyo silang pagbawalan. Huwag ninyo silang hadlangan. Kaya isa yan sa ikukonsider. O pwedeng sabihin niyo, para sa kaligayahan namin. O paano ang mga bata? Kasi kung mag-aasawa, papatol sa iba, makikisama sa iba ang tatay, mag-aanak yan. Kung papatol at makikisama ang babae sa iba, magkakaanak yan. Sinong may iwan? Yung bata, yung anak. Lalaki, mag-isa. So, anong epekto Naging masaya kayo pareho, pero mayroong mga nasisirang mga bata. At mayroong mga bata na nagagalit sa hindi nila maunawaan o maintindihan, nagagalit sa Diyos. Lumalayo sa Diyos. Pananagutan natin lahat yan. Kaya ngayon, nagpapaalala tayo, katulad ng paalala ni Santiago sa kanyang sa sulat no na kung magkasala o nagkakasala sabihan na bago pa mahuli ang lahat kung magkakasakit na magpatawag ng pari kung naguguluhan na magpatawag ng pari baka sakali makatulong mapayuhan kayo so meron tayong iko-consider hindi lang yung sarili nating kaligayahan, kundi mas marami tao kasi ang malulungkot, ang masisira sa mga desisyon na ginagawa natin sa buhay. Kaya mag isim ng mabuti. Pagdasalan ng mabuti. Sa umpisa pa lang, bago kayo mag na magpakasal, tingnan niya lahat no? yung mga o pwedeng mangyari, tingnan nyo na lahat yung mga senaryo at para mapaghandaan ninyo kung kaya ba natin. At kung hindi, eh, una natin ituloy bago pa may masirang isang pamilya. Kasi kung sasabihin nyo po, bubuo kayo ulit ng isang pamilya, may nasira na kayong pamilya. At kapag may nasira na, mahirapan tayong bumuo ulit ng isa pang pamilya. Amen.